Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong sunya nga napuluan. No, kayat mo. Dear Manong Nemi. Iti naggraduara ko iti high school, Manong Nemi, saan da kun nga kabailan, datatang kininanang nga pagbasahin iti college. Nakadado ka mo met kami, Manong. Ure kam lapito. Minsan ka talaga nga babalawan tayo, di kita nakanak kara tayo. No apay nga nagaganda nga agaramid uno aganak. Idinto ta, di damat namnamain nga may kantinaran niya nga masakbayan, di kita anak da. Amo ko na panunutin da ito, tadangarod na akim kun Manong. No gusto nga mangan kami, asaws, basi-basit. Ananusan nyo, taadaan na ko. Ala, pagbibingayan tayo ka, di taada. Napilangan da pang apti tiyan tayo. Tadati ko na, dananang kinitatang. Tagasano Manong Nemi, pasaraya iba pa nagkarpintero ni tatang, o saan ka da, damulmulaan ng bangkag, itilikod ti balay, damat sang dua, talo nga tarakin ng kalding, digiti native nga manok, tarakin ni nanang, ngem pandamet palsiitan, adu digiti agpukaw, adu digiti agtakaw. Anon to na ti panangkwadan, panang tiluda, agsinuro iti manok kasi ay. Awam ti peace and order iti lugar mi Manong. Awam ngayon ti alad dito balay mi, gagangay lang nga balay. Dakam gagkakapsat Manong Nemi, agplag kami iti kaman iti salas. Awan ti pa nakakwarto Manong Nemi iti balay mi. Naaramid iti kawayan, nagdiding iti nipa, atep iti panaw, dalabasit masinja lang. Napresko kid dito yan mi Manong. Tanda kami iti awaway. Kit ni, di agraduara kon ti high school, damat sang kabasit nga paalak, pansit, kada hotdog, kada barbecue. Awan nga ron tinaramidak Manong Nemi no ti nagsapul iti trabaho, kalpasan nga nagraduaran. Napanak iti sentro, iti ilimi, agsapsapul ti trabaho, may sa akarinderya, tinapanak, di kailag agkasapulan ti servidora, nana, sumrekak man. Manong taon mo balasan ko? 16, karadraturat ko at high school. Mamum ka ding maiparit, ti agala iti agtrabaho no minor de edad. Ito nag-18 ka na iso. Kasla ak mala 18 nanan eh. Mature ti lang ak. Sa bagay. Sige, umay ka para inaw. Kaya nadumapay. Para iserve. Ngayon basit met ti sweldo Manong Nemi sa agplete. Aging inaplete ng umaway, arkila. Manong Nemi. Tricycle, kad magbaymay saka, arkilaem. Kad no awang kaduam nga roden nga mapadjay ayan nyo. Madimot nga roden stay in ko matap no mayat. Gabati kasta Manong Nemi nagsapulak pwede sa bali nga trabaho. Napatasak pa Manong Nemi tinagbalin nga katulong. Ngem da jemet amok nga lalaki Manong. Umay nakbat sirken. Umay nakbat aradasan Manong Nemi. Tinagtalaw ako na. Galas. Sa mereka pa Manong Nemi nga para laki tinateng iti tiyandaan. Ngem da jemet asawa. Da jay akin pwesto kada jay nga paggalakwan tinateng. Chansingan na. No dalagundawin na nga apros ti legs ko kit aprusan na. Ala, ata. Uno saan kat ramasin na day. Kamutan na ta barukong ko. Siyempre, nagpurman nagbukalan ti barukong ko. Dagiti boobs ko. Paunin mo ito, hindi kasi yung mapaspasamak. Siyempre, agawin nagdiribalay. Apay manen. Nagikat ka man ito trabaho.
O mati masaraka ka na siya nga trabaho tatang. Dajay asawa di paggalakon tinatang mapan na matramasan na barukong ko. Kit palubusan lang. Nga? No kayat mo? Ngam di mo kayat, ako marami ti may isang tao. Pambara ko lang mga kayat ko. Sus. Padasig sakit di maman sa di syudad. Di kabisera. Ada amamom sa jay. Ada ko mamamok ay so. Manong name ada matin cellphone ko. Nagpusak iti social media. Siyak ni Gastoy. Ag 17 years old aton. Agsapsapol ti trabaho. Urean niya trabaho. Legal lakid di. Awal at amuyo. Konhag. Ada nag-message. Tawagan na kareto yung cellphone number. Natulungan ka. Kinitak manong name iti profile na babae. Tinawaga ko na. Hello? Hello? Siyak ni Sonia? Siyak ni Luz. Pati siya kinagsapsapol yung trabaho. Di apa nga rin. Ibaga mga matulungan na. Ada hagsapsapol ti kaskadata. Iso na laing takwa. Madi. Abi madi? Resto bar. Resto bar? Nga nata resto bar? Restaurant ken bar. Panganan, paginuman. Ken je bar. At ano GRO na. GRO. Wala tayo mairuruar. Mabaybayadan. Madi Madi nga ron. Ngim no kayat mo. No kayat mo. Mayat. Makan. Baka dito siyudad. Agkita ta terminal ta paradaan ti Ilio. Malasin na siguro. No makita na. Ya? Orisi ka. Na-picture mo. Kailan? No kayat mo? Sige. Padasek. Kumaik dita. Sa pulik tigasat ko. Tanang aron. Kat kastume tibiyag. Nagrigat tibiyag. Busta narigat tibiyag. Narigat pa eksapol trabaho. Tawag graduar ka ti college. Marigatan kang tupay nga sumbrot ti trabaho. So nga isolaso. Naggraduar ka man ti elementary no high school. Basta amom ti agsurat ka nagbasa. Okay na. Kada hindi nga rabi manong nemi imenak pinansyar ni Elmer. Kinaraduarak iti high school, elementary ken high school. Hindi pa lang anong nemi agkrusunada kanya. To ka. Napay manak pa siya rin. Habay mabali na. 17 kun to pa lang. Orisi ka. Nagkaraduaran ta nga ron. Pinastrik na ni tatang mo. Dati-dati kat sangag pastrik ni tatang ko kada gito magpasyar kanya. Siyempre, adabalasan nga anak na. Di, siyempre, marugyanan nga dagang sig iti arobayan nyo. Imsan ka nagpaspastrik ni tatang. Di ba sa dahawak no api tapos pinastrik na ka. Ganda nga amin yung batik nga Jean. Ano? Pinasuksukam ni tatang ko ti Jean. Katuloy. Kasi mula masapol na kat. Dati-dati nga umayo ko nung dinakpastriken. Yung hindi amok nga gininom. Tarasak man ko na. Tata, may ko nagpasya. Ayaw nga mabalin. Tata, di kayo sapay ng rugi. Dito yun eh. Kunana. Sa nagtilmon. Kaya ganada ako mo, pasurod na nga pulutan na. Kunana. Ang damot dinakdakan data. Opo. Sige, sobrang ka nga rin. Tapos siya naman yung balasan ko. Kunana. Matulad mo pa yung boses ng tatang ko nga ron. Kunada nga ron kat na sobrang kak iti radyo ng drama kat kayang-kaya. Di mo ko mapadasan kag peso. Maaring Ngayon makas pagarigan na makastrike kag iti radyo. Tamok tag drama. Kayat nakdon. No kayat ko. No kayat mo. Kakayat ko Ang bigyan ka saan. Yung makura ka.
Isong imay pa magpa-share kang gana, dadamag ko. E dan sa nama amom nga da syudad nga mangisara kang kati resto bar. Nagalastot damag niya. At nakangig ka na kayo nga marites. Kadi, naibagam ka no ti resto bar. Ang guro kanyo ayang ko te kasasaritak ni Los. Magmagnaak kayo mi tayo nga. Naggapoy dia tiyanggi, tada pinagatang ni Nanang. Stone niya. Kawit. So nga, inuwaras na nga dagos ni Sonia. Ti anak ni Kulas, nga inauna. Kadagiti pito nga kakabsat o nana. Baga na pa ya, ni Sonia, nga putot ni Kulas, nga inauna kadagiti pito nga kakabsat. Kas lakayat na kano ti sombrek iti resto war, iti syudad. Diya di pa nang itiswis na. Galing kang istorya, Almer. Talagang kuha. I-portray mo pa yung mismo. Kawan. I love you. Ubing tapel na. Sa mesa, talagang panasag tigasat ko yung syudad. Iti resto bar. Di kat kahit nasawan, pay-table ka, sa dakang to irwar. Kahit mo tagtrabaho, tigas na klase ng trabaho. Kayat mo? No, kayat ko. Kung natasumrik ka man. Inaklapadasan kita to kasuno ka sa sitwasyon. Mat di marami ti tao na talagang hindi nakayat. Di ba? Narigat mo sa mga sapulin ti gasat. Do agor ure ka latad toy. Baka sa nga dumteng ni gasat no sa mga sapulan. Masikuranak tagbiag nga nakurapay. Nga naman kami. Pagpipingitan mi ti basit nga si Daen. Pagpipingitan mi ti basit nga nalutongin na po'y. Sakam lamapsog no kasta nga pagdadayaan. Kanayon ko mga rod nga pagdadayaan niya. Tapno malanitan ti tiyan. Tapno makompleto nga mabsog ti tao. Malaksit nga mabsog at dapat iyawid na ko naman. Agitugod dat silipin. Manglaglagip kan to ha. Dadakat yung syudad. Amo mo't cellphone number ko. Amo ko't cellphone number mo. Tawagan kan to. Sige. Mas orurahin ka, Sonia. Sige pa lang tinakarik na ang itihayat. Kato orahin ang dumdeng. Nga, siyak tumitan di pakarik namin itihayat. Malaksid, no makasarak kanton sa dya syudad, iti mangyaon kang ka, itirigat. Sa pagkalikan taad na krusunada kang foreigner, Amerikano, Hawaiano, Australiano, Canadian. Kada kita nga luglugar, resto bar, kita doon kita sa customer nga foreigner. No kayat mo. Sa bagay, usaram ti panunot mo ha. Alis to lang ti bumaknang nang naroon ka na kayo nga babae. No? At na masarakan nyo nga napaknang nga mangyaon ka na kayo. Nagkita kam nga rod ka ni Luz manunemi ti terminal ti Logan nga jeep nga para iti ilimi. Kalbasa nga nagpakada kadatatang kaninanang kadidikabsat ko kat siyempre binagbagaan tagdatatang kaninanang. No kayat mo, mapasama. Ngayon mo sa mo kayat anak. Han ka mapasama. Sabi ko tanong kasanot kinadalos mo nga nagpakada ka na kami, kastanto kumamit lang. Kadalos mo, into nagbakasyon ka. Naging narakop kam kinilus, manunimikas pa ng pasingked, iti panaggayam. Indan, orin kas ting oras, mabalintag apply, resto bar nga road, restaurant iti Aldao, bar iti Rabii. Wala sa barin? Adumanten ti pinadpadas ko ng dadya lang ti adda available nga agkasapulan ti kaskalata. Mano tamon? Running to 17. Kanagdrator ko nga ti high school. Tuno pa nag-17 mo? 2 December.
Ano nga petsa? 3. Uy, agkaberde nga kinamanong Nemia. December akmat. 12. Ay, kasta. Ison tumat pa nag-17 ko. Sige. Yan nakarotin. Resto oran nga talaga manong Nemi. Kad makikita nga at the stage, iti bangir na't laod. Apa yun ko, ada pagprogramaan da. Ano, ada, mga lang. No, ada okasyon dito daan nagkasar ko dito pakaangayan na siya Siyempre, ada stage na. Ada stage na itirabi, kabuta dito, ti pagsalaan, nagdi dancer. Malasid ka nagdi GRO, ada pa dancer. Kawa na. Maklosan no ka na ito Dati mataklos. True and true. Sarming. Taori na kita ada tiruar. Hano, ada ka tiruar, habang makita taunag. Kadi, nakita mo ka ito yung unag itay. Ayaw na niya. Ada si mapat manong Nemi nga lalaki. Yes, Mrs. Beautiful. Api nga Mrs. Miss ko naman. Hanat, dua kayo, di Mrs. Ayun. Ano ko kamit? Sumere kang kuma, ti trabaho. Yeah. So, nakay ka dua. Sige, baka ito ako, yukin kayo. Diyan ti opisina ni boss. Naranda ka ni boss. Boss Willie. Nagtugtog. Yes, sir. Ada duang aplikante. Pastrigem. Simrek kami manon Nemi. Medyo lakayan ti boss. Egure kayo. Sumrek kayo. Huwag ko sir. Ada resume yun about biodata. Ada sir. Barangay clearance. Di yung imbaga sir. Ala, saan ka ba? Basta ada biodata yun. Sonia Los. Sige ti Sonia. Uwan boss. Si Kamiti Los. Dito pa na kaya anak yun. 17 years old kayo palain. Basta kumapay kang taon na tapno. Saan ka mako nga minor? Sir, iri-royalatan na. Sabagay. Okay na. Mabalimi ka din ti mangrugyo, sir. Ma-orient kayo. Maangin to numalim ti orientation yo. Kadwayo di kita tunga pa yung aplikante. Bali, inem kayo. Alauna, sir. Di adda pa lang income pa lang arod ko. Bati ka lang tatuin. Mangal daw kay tutuin. Libre, sir. Kayo na. Basta kita nyo labasit ditan, mamalin nyo ako. Itulong. Tayin to no malpas to orientation. Kahit mas masumrek kayo. Ag uniforme kayo to. Maitid ka na kayo libre uniforme. Sir, stayin ka di. Stayin. Naala yung terwatan nyo. When, sir? May orienta nga ito. Ngayon, rugyan ka itan nga orienten. Waitress, manipod alas 6, aging ganati alas 8. Kalpasan ti alas 8, agres kayo iti may nga oras, alas 9, sumrek kayo, hinggan ti alas 2, iti parbangon. No, kayat mo. No, kayat yo. Ibaga ng manong Nemi naman ito sweldo. Di ba sit lang titurog mi, sir? Pasit lang, ha? Alas 2, makaturog kayo alas 3, 4, 5, walang oras. Madi, talaga nga madi. Yung nakas pagkarigan ta, tila yung alas 9 kayo nga sumrek, mayat-mayat. Yung manangar to brayo, iti from 6 to 8. Nukas to yung tiyempo,
Kinawan unay customer, mabalimot ng hilad ng ituro. Narigat. Talaga nga narigat. Ngam no kayat mo, nalaka lang. Ano't obrami iti kwasar? From 9 to 2. Magkitable kayo kada kiti customer. Susuruan nyo uminom. Tanda bayad nyo kada da inumin nyo. GRO? Guest Relation Officer. May isa kayong officer para kada kiti guest. Napinasanagan niya. Guest Relation Officer. Dakiti mang entertain kada kiti agbaling kayo nga officer kada kiti guest. Guest ko na tayo. Dagiti customer nga umay. Sandali. Closer. Anong nami remor kami niti opisina? Alang arat. Mayat? No kayat mo. Nagkatawa ni Losman. Nagrigat kami ng tibiya kaya. Huwag nga ron. Papata tayo nga narigat pa nagbiag. So nga, tayo pagsasaong nga ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Kinuna ni Los. No. Abay nga no. Saan? Ano nga saan? Saan nga kasi dati pagsasaw? Ano nga ron? Ang taong nagigipit sa Diyos kumakapit. Ewan niya. Ama di nga peso nga minadya patalim niya. Awan sa bali nga kaptan tayo sa nga ni Apo Diyos. Di ba? So nga, sige. Padasan ta. Kanya ka, kahit ko padasan na ito nga trabaho. Kayat mo karudmet, ngay table na ka. No kayat mo. Kayat mo karudmet na masursurom tuminom. No kayat mo. Kayat mo karud no iruwarda ka. No kayat mo. Pagsasautan at salata, no kayat mo. Ngayon na di mo kayat, maramid da. Kas ko na ni boss, no kayat mo. Ngayon no saan, handa kang pilitan. Kasi di ko na eh. Agad ka sa nung harutin na ada customer ka mang pilit kang ka. Agad no kayat mo papilit, agad mapasama, kung saan mo kayat, orat anyat araramidan na, di customer. Agad mo ikatan ka ni boss, gabot na madi ka. Aumat ka siya nga kondisyon. No adda mayat a customer, kayat na ka, pilitan na ka, no di mo kayat, ikatan ka, aumat ka siya. No kayat mo, dahil siya mo itlaan. Ngayon no saan mo kayat, saan na kapilitan? Nung sa pagkarigang nga rodan ta, may liwang kan ta, maalukoy kan. No, ada customer nga, patipan na kayo ti, ado nga kwarta. No kayat mo. Ewan na ya. No kayat mo pasulisog gabot ti kwarta. Sige. Padasan ta son niya. Sige nga orti na ngayab kanya kay. Sige ka kumunti mga lukoy kanya kay tapno. Padasan ta talaga. Gabo manong name it adda kam lang aroden iniban na kam ni boss. Makaya na. Tumulong kay masitkit ni imadot customer. Hindi kita na lunglungan nga na nalpas nga pinanawan da. Pakium mo, ha? Amo yung nga tama tagkunti ti ko lunglungan ta mangmangang kami di balbalayo, di ba? No anya di kita tutuon, no anya di kita kunsa ramomi. Nunugyan min. Kaya di tiyempon ti panangan, manunemi, ako na imas ti masida si ka. Kadon ti tamangan. Kung tatalagamat nga, nung naimas ti sadain kita, saan nga natin pagbibingayan, open, kadon ti mga na nangaroon. Baka glukmag ka dito, loko. Di mo una eh. Madinog glukmag ka, mapukaw ta pintas mo.
Edi madaman ti orientation manong name may isang nalapsat nga babae. So ano iti queen of the GRO. Iti nang orient kada kami manong. Kat kasjay, ti pagsasaumad ni Boss Willie. No kayat mo. Ngayon nga di kayat ma'am. Saan ta kayo nga pilitan? Ngayon masino kumatisaan nga mga yat. Nung as pagarigan ta baknang da jay mangirwar kada kayo. Kat malaksid nga da pa nakakwartayon at da pa dakkelatipyo. Una niya. Oo. Saan ka di nga ti trabaho yo kat pakaukon ti adu nga kwarta? Baka 4, 5 laeng uno makatawan nyo lang ito kat adu kwarta yun. Mabalin nyo mo ti rumwaren. Agnikusyo kayo nga siya. Ang dakas. Diyak man mo. No dakas. Dakas ko na data. Makisex ka nga awan ti kasar. Dakas ko na angem apa yun no usaran tayo tinted ni Apo Diyos kada tayo nga pintas. Dakas ka ta? Ada nga tamat exemption na. Ulitek, ha? Dito nga trabaho hang kapilitan. Ngem no kayat mo, o day, awan ti mangiparit ken ka. Ngem no di mo kayat, awan mo ti mangpilit ken ka. Pinagkanda kami tinuforme mi manong name kinilos ket nagtrabaho kami nakas waitress ay gana iti alasutso. Dimawag ni nanang kanyak mano, kumusta ka anak? Oray ti tawag mo. Nang nakastrek akon. Kas, waitress, from 6 to 8. Ket no kayat ko, ag 9 to 2 akpay. Ngayon mo sa mungod nga kayat. Nakit sanda kapilitan. Di maturog akon. Sakto man na nagtrabaho ti alas 6, ganat alas 8. Anak, no kayat mo, awan ti mangiparit ken ka. Ngem no mabalin anak. Kwarta ko nga ipawit mo kada kami nga gabo iti legal nga trabaho. Mawatan ti kayat kong sawen. Tagsoldo kanto nakit mangipawit kanto at ang nangarot kita trabaho mon. Tapno maraman namin met ti pagbanbanugam. Ken maraman namin met ti kaapsat mo. Tabarbareng no saan ton nga pagpipingitan. No danto ipawit mo. Wenang mangipawitag to. Ngem adan tumit lang mabati para kanya ka. Awan Wan. Awan ti sabali mat lang priority no saan kasi ka anak. Ala anak, idaw dawat mi kinaapo Diyos, nagtultuloy ko mati sayaat, ti trabahom dita, saan ka ko mga maisagsagmak, hangga ko mga mailiw-liwan, nagtultuloy ko tiya, dalus, sayaat, ken pintas mo. Pinahandas mi manong name iti sumrek telas 9, sa balit arwatan mi manong. Tayo makapaseksi, tayo makasulisog mo na. Nagpindas ka, Los. Sabi, pindas ka mo aso niya. Sige, bali sa bali, pindas mo sa bali, magpindas ko. Datakanot na ganar. Gabot na madlaw na nga baro. Ken madlaw da siguro nga virgin ta. Ta virgin ka pa lang. Kawan. Sika, una. Pumano. Dagos nga nangahala ka na kami. Nagkuyog kang pa nga dua. So na lang medyo pangit. Nangitebol ka na kami. Ay. Sonya tinagan ko, sir. Hanggang Tagalog. Hanggang paggalita. Baka na kita Tagalog kat ko. Saan da nga tagad to? Yamianan. Yan. Damog tumay ito. Damog kita nga rabi, sir. Ano kahit mong inuman ngay? Juice. Nanginginaan ng biya. Kahit mo mapinginaan ka, sir. Nanginati ladies drink. No beer, nanginginaan ng juice. Basil lang diferensya. Ngayon kaya't kong beer, tinumam. Hindi kayat, sir.
Kinupilitan ka. No? Awang pinilitan nito. No, kayat ko. No, saan? Sige. Dito ka duwak, bir ka no. Ay, bir ka no, di ka duwam. Abi di kag bir. Abi kahit yung kami nagbir kami. Tapno mabarteg kami. Ngayon to mabarteg kami kaan. Marami dito kay kahit yun. No. Lusa pagbir ka. Pshh. Bahala ka. No, kayat mo. Manong name nagpintas dito lagmi kinilos. Ngayon saan nga tinong pamano. Yung tinakainuman ti talo nga beer. Ne? Ar-araw ko pa mo kat table na nga bisbisituan. Siya kakit. Ano. Abi hindi mo tilod ng kadwa. Tsakayat, sir. Adot lang inom mo nga juice. Sa anak mo ito mapartig na juice. Tara isbuhak hindi Maring kang irwar. Diyak pa kaya ito binintibir, may irwar akon. Kasi ano makakarta kat adod to eh. No, kung kakalang ta panaka-share mo ta drink mo. Okay lang. Pero basit sweldo. Makwarta ak basta. Ma-maintain ko't kinadalos ko. Saan ka nga GRO Anda mo GRO kanadalos. Anda mo GRO saan? No, kayat mo nga talaga. Sige, mauding ardedan ta mangalak sa baling nga kadebol ko. Bahala ka. Ngem sandang enroar ni Los manong nemi. Tadi namat kayat. Numampay na alat na rikna ng tinom na. Kabigatan na manong nemi kabayatan namang mangan kami. Anak marignam. Sakit ulo mala. Uy, sakit ulo. Ngem taktakal tinakwarta kim sika. Hanga bali hanang tagsakit ta ulo. Tagsakit ta ulo ni tangag trabaho. Hanga ron. Nagmet ngamin tuminom. Basta, siyak kaya. Hala, anong santa na nga ron. Aging ka manong naming nga adda na customer ko nga Chinese. Oh, makena. Pakatawa ka. Sir? Siyak Erwin, agang ko, Elwin. Elwin ko, yeah? Mitel ko. Mister ko. Oh, no. Saan ka nga, misis? Tapno ibagam nga, mistal ko Mister ko. Hanggang mister, hanggang asawa, no? Di ka nagan mo, mister ko. Oh, makena. Karawa ti legs. Diyak kayo tikas na, sir. Oh, makena. Amom kolso na nag-aasawaan. Ada negosyo, bakna nga. Ada negosyo, bakna nga. Kaya mo, agbaling asawa. May kamano mo kanser. May kamano ka? Sika lang, asawak no ka. Dito'y Pilipinas. Uno dito emyanan. Sa malit asawa mi jay, dito yan tinegosyo mo sa? Ere Pampanga. Diya Pampanga. Sa malit negosyo mo sa asawa mo sa jay, sa bali pa di Manila, sa bali pa di China. Oh, makin ha? Oh. Maiken na to. Di mo kaya? I'm sorry, sir. Ngayon, kaya't nakalakuyan mano. Paspasukso ka nakpete kwarta. Diya kahit nga waten mano, naming him insilsil na dito barukong. Tsaka mo, ka rin, alam na na. Na yung papuswal, legalo ken ka. O, sige. Iwaon kayo papanan na sir, pilit yun lang. Hindi bilangit manong 10,000. Hindi ka nakakwarta na check. Dinamag ni Los. 10,000. Pak nang Yung pilit na siya. Apo nakagulpe ka itang rabiya. Baka umay tuman ng rabi Naglalalo nga tanong pairawar ka. Kahit nakanong asawaan. Kawang mo na. So nga salsulod-sulod keng kuwanan may kamanuak. Asawa na dito, asawa na dyan Pampanga, asawa na dyan Manila, asawa na dyan China. Kinawari met no ko na basta laki di ikabalay na ka itad namin na kayat mo. O nata 10,000.
Di maipawit mo jay lugaryo. Tsaka sakit kay ipawit dito eh. Nagkapatisangan na siya ati. Kih, na yung papusuhan ka umat, panakated na. Kasi kami lang yung baga. Gala. Tapno ada dumat ni maipawit ko agad. Sige. Ngayon mas daw dan tulakid di. Damagad na to kanya. Hindi iba kami ng pilik na lang. Sige. No, may tuman ng rabi agad. Ikanak tuman yan. Ngayon ka po chancing anak ni Mr. Kuma nung name imatap kanya. Oh, Michael ha? Hinikang ka pa isang Apollo libo di labi. Di ko kaya makapusan legs. Ano pala akong. Saan nakakaskali na doon, sir? Sige. Maoni nga data inumo ng Diyos. Mangalak sa bali, babae. Kay mangayat kanya. Pinayapayan na ni Luz, mano. Yes, sir. Sige, kayat ko katebol. Diya kaya nato katebol. Naimot. Gayam. Siya, ano? Sige. No, kayat mo. Mga record sa bali nga. Mangitebol kanya. Manong nemi madamdamapay at pakadan ni Luz kanyak. Apay, takal to offer na siya. Patuka ko. Edad kung kinabirhen ko keng kuha na. Luz, panunod ka na yung bag. Ngayon no, kayat mo. Kaya mabaling nga paritan. No, kayat mo. Ngayon panunutan. Baka no, talabagin tigay kayat na. Asawaan na kanoy. Kasi naman ko na kanya. Yung sana ka mamati. Ikasar na, kahit nang asawin, asawa na. No asawa na kon, magkipagtagi ko akman tinagiti sa dikwana. O, di ba? Kahit ko gahim ti bumawak nang, di makiasawa ki di bak nang. O, sige. Good luck, Luz. Sabi ko matasang kantong mangliplipat. What a friend, si Kawet. Sikat imuna kinayat na. Ngem di mo kayat, impasam mo kanyak, di pabaratuang kanto. Anong naming kabigatan na tinawagan ni Los? Hello, Los. Kumusta? Sana ko na virgin. Amok ka. Kasta ko na itiraksak na yaw-awak lang mga taki siya. Apay. Natugtalan ng arot na sana nga virgin na. Kaya na. Kahit talagang asawain na. Apartment yan na. Di Miami, at apartment na. Ipasar na ka no itangal daw di opisina na. Titrabaho na, agre-recruit. Recruiter? Agre-recruit ka na kita'y trabahador nga isarek na di planta na di Pampanga. At ano planta na di Pampanga? Isa ka no pagyanan na ito opisina, nga mang-entertain ka na kiti ma-recruit, mang-interview, mas di. Ma-oriente na ito ano man damdama. No kasano di kiti question, no anya di kiti mapilapan. Kasi lakla mga opisina, siyak di manager nga ro din. Isot aking kukuha, manager na. Siya. Kahit, mayat na lang. Mayat, nasakit lang di damo. Imidipidwanan, ipitlunan, ipamimpatnan. Mayatan. Opo, namin ado. Kaya na nga ron. Kaya naibas mo siya. Urin no nabanglo na dyan inchik. Oh, ganda banglo ah. Ibagmanta ka, monotawon nga monotawonan. Nagtumar siguro. So, kasi dyan. Nabayag, napaot. Ano maunang ngorti bagimita? Swerte ka? Ibilang ko ka swerte ah.
Di para ko making kang swerte, imay kanya. Thank you, friend. Thank you pa. Kaya sika kumatbak ng itan. Ngayon kapot di mo kaya, tsak, impasam kanyak, di siya akong dibak ng. Naging gang iti may isang aldaw, manong naimi na yaban ni Bus. Tugaw ka, Sonia. Boss. Kadagupan nyo iding simbrek na inem. Balagit mo. Digid kinagidan mo. Onsa. Nilos awanin. Inasawan tinchik. Limlima kayo. Onsa. Limlima kayo kakabaro Ang sikalaing nga niti nakatirid-tirig nam. Di kita duma ka talagang nagpairawardan. Sikalaing nga ti sampay. Sir, at i-recommender ko keng ka na customer. No kayat mo, tuladim ni Los. Ngayon no saan, awan di maramin ko. No laeng, no kayat mo. Sige, sir. Iyam amuyo kanya. Mabit laeng. Indayal na manong name ti cellphone na yes, amigo. Ito opisina ka mismo. Adadtoy. Okay. Sige. Sumara ka lang. Kayo sa sir, adadtoyan. Ito sumrek manong name na po daw. Hi, Sonia. Yes, sir. I'm Mr. Chua. Ay, Chinese kayo? Mestizo Chinese. Filipino-Chinese. Yung mother ko, Pilipina. Ni father ko, Chinese. Ada negosyo. Nagsapsapo lang kiti asawa. Na minsan ni Mike dito'y inobserbaran ka. Diyos din inumam. Sa mo kayo di padsansing. Amo kayo di pairwar. So amo ka nadalos ka. Kahit ka nasawain. Diretso na yan. Panawang kayo tapos na makapagsalita kayo nga dua. Sige, amigo. Ano? Mayat ka? Sir, balik ka sila arman na ke. Diba? Di, arman na. Parbaring no, may hatak. Alangan mayatak ang dagos. Sabagay, gusto ka. Nagsapsapulak namin ta asawa, kakasken kay. Tay, nadalus. Api ngamin nga dito pagsapulan nyo. Kaya mo yung mamanulayang nakitikas kanyak. Nga saan nga mga yat. Kahit ko nga ron. Nga tisapsapulik kiti talagang natibker, iti sulisog. Sige, sir. No, armandak. Depende no kasanot panaharim nyo kanyak. No, maalo ko idak. Hindi ka diso. Sige. Tanay ka't pilitan ka. Alukoy yung kapilang ko muna, di ba? Anak, kahit mo pa nangalukoy ko ka. Diyan ka mo, sir. Kahit mo, mahilig ka ti regalo. Wag regalo ka, kalpasan na. Sangkan tumalakayat. Di, sayang lang, sir. Baka pa isublim. Huwag na lang. Ano nga, kayat mo? Diyan ka mong ibaga. Padasin nyo lang ta. Nung regalo, diyan kayat. O rin yung papusuan. Huwag gayam. Ano di off mo?
No kahit ko tagday up sir, mabalin. Ngayon no saan, tuloy-tuloy, nagsweldo ak, nagtrabaho ak. Kasaritak ni Willie, tain tubigan, umay kalaan nito eh. Ipasir ka itin, sanga di kiti negosyo. No kayat mo, baka di ka pa nagbakasyon. Baka kayat na kayam amo ka nagitinagan na keng kakin kakapsat mo. Anong arti baga? Boyfriend ko na. Kanagar-aram pala kanyak ko naman. Tagar-aram pala karon. Sige sir. No kayat ko. Dagasang nga rin tubigan. Sige sir. Timawag ak sa dibalay manong namikit inistoryak kininanang. Kahit mo sa wen, da dyan nagkurso na kang inchik, impasam kinilos. Wanang, kinayat naman. Kinayat naman. Okay ka no matinsuna. Iso ti mangmamanage ka da di opisina ni Mr. Ko nga agri-recruit. Bale, agri-recruit dati agtrabaho iti planta ni Mr. Ko iti pangpagka. Dinaalan ng kinabirhen na. Kauwanan Katsika. Filipino-Chinese matagkurso na kang ka. Unang. Inumobserbaran na kano, siya kano ti kayat nagaputa, siya kano lang di maitebul man, ngam Diyos lang tinumag, diyak kayo ti patsansing, ken saan ko kayo ti pairuar, ano. Dadya aramid mo, isot nagkurso na dana. Unang. Diya kinatibker ko ni ti sulisog. Kinapudno na, dahil 10,000 nga impawit ko kada kayo, nagapo kini Mr. Ko, yung pilit na kanya. Ngayon sa anak lang malukoy. Hanggang nagbaling nga rupa ti kwarta. Anang, talagang narigat at trabaho manak. Anda ka iting arab ti panakaitibang mo. Ngarab ti deraas. Once nga kamali ka, may tibang kan. Ano nga tanong panawam datang nga trabaho, tama nga no itimbang kan do. No kayat ko. No kayat mo panawan. Unang, alalaakit ta, sige, napindas ka din madata ang panubok kuno, trial sa kunada anak. Panangipaneknek mo, no kayat mo, kuno saan. Ngayon tumbigan, ag-date kayo kini Mr. Chua. Ma'am, wana nang. Baka makapasir kam ta. Baka amunat aramida na baka groceria gitu. I-regalo nun ko ta kayo dito. Ay, gitu mo yata. Mo yata. Magbalinan na nga takalang groceria na balay. Manong nemi nagkuyog kam nga rod ka ni Mr. Chua, Efren Chua. Di nag-impasyar nak manong nemi ka nagiti pwesto na negosyo na department store, kanda tumapay, groceria. Nagpa-prepare ka nagiti ko. Kasapulan tiyo nagtibalay. Tapay sir. Diba? Mabanta pa masyar di lokaryo. Napian to rin pasarabong ka naganakin kapsat mo. No, among kumati sa isda, di iya lang tatarwatan da. Kasi nga, mabanta pala mo nag-shopping, di mo kahit mang sibro, Sir Jack kalkalikaguman. Parang harap ka na kita naganakin ka, kin kapsat mo. Umuno na ako magkangkakit. Mga nung tinag to sir nga saan ka masusurong ay patag kasayang lang di kita. Huwag na sir. Diyan lang ta grocery. Grocery item man. Kaya itad kung nga kwarta ka daw wada. Di mo kahit ngawatan, di baka isudat di mangawat. Saan sir? Kaya saan ka kadingan sigurado tarik na? Nabita pa yung nagkita nagamang mo, sir. Sana kaskarina. O sige, dahil unit pagbili bakken ka.
Amok met ket, sinsintirin taklaing sir. Hanggang sinsintirin. Adon tinangaramidak ti kastoy. Madlaw kulatan nga talagang si Pawan Darejay maited nga gundaway. Sikap ay talaga ti magkad-kad. No kayat mo. Ngam no kamo kayat. Saan? Sige. Nabagam nangal daw manunay iti class nga restaurant. Panggan. Sa balik ito yung putahe, sa balik yung putahe di restobar nga pagubra. Wakayat mo, mangyawid ta. Mangyawid ka di balayo. Saan sir? No saan ta nga maibos? O no saan? Pero ka, tumawag ak di ko ata. Agpa-ready ak iti bagnet, longganisa. Mabalimat. Sige. No anya la kayat mo, isot na ramidek. No sa mo kayat. No kayat mo talaga. Hindi makadanon kami dito balay, manon name kinita na ti balay. Mano kay kakapsat? Pito kami, sir. Di kita di kakapsat ko ni. Manang, handa ka. Okay. Ninanang comment. Hey, nana, maimbag nga malamyo. Stamot, sir. Kapanayin ruwaran manong name. Doon ka tarak kalasop. Nana, para kata kayo na eh. Nagkitagyabang kami ah. Data ba ni tatang ko? Tang! Ay, tata, musta kayo? Stoy, sir. Ay, daw parang ka magkatan. Lungganisa kang bagnet. Mano kilo, sa 5 kilo. Madlaw ko lang tayo, manong name it ayat. Dagiti kakapsat ko. Nangaroon na di makida, di lungganisa kada bagnet. Kung dala mapatilmon manong. Mabsug kami ita ko na. Sumrek na dito, nagkunak ko mga sir ng kastument ti balay mi. Pagkat kasalita ng tatang mo. Tata, sir, dito yung daga nga nagdeswan di balayo ko kayo. Saan, sir? Aking kukwa. Himbagana. Dumagin nyo man kadakwanan no kayat dang ilako. Tagatangin tayo. Kahit mangipatakder tayo at konkreto nga balayo. Sir, saan ka ked-ked? Hanggang sikat ka sa salita ni tatang mo. No kayat mo tatang no saan? Ginasino ko mata saan nga mga yat. Gatangin ng tinaga, dagatayon. Patsyon yung nga mainagang ka na kayo. Ay, kat mainagang ka ni tatang mo. Hanggang mainagang ka niya. And already balay. At the construction supply ko. Hardware ko, di problema. Ay. Iso dalatarot kasaritam sa nga siyak. Alright. Tanong saan kantong maayat, di ninanang ko ti asawa mo na siya kapsat ko ni. Sumalsaro no kanya. Sikat kayat ko. Saan no saan ka kayat, sir? Natangkam tila oran tapuso mo na nung tinagkayat. Kinasarita takdara ng kinitatang mano. In corner da. Anak. Panagkunak kita. Napintas ti panggap ni Mr. Efren Chua. No kata kayo. Napintas ti panggap na. Ngim no saknay. Apay, narikat mo kading ayat yan. Tikas ken kuha na. Nagwapo. Filipino-Chinese. Kaya, tang, kasanon no sa lista. Kasanon no adamading ugali na. Kat madlaw mo madkat no adamading ugali ti may isang tao. Hanggang di ba kay? Kaya una, madlaw mo madkat. Mapagdiferensya am siguro ni Mr. Chua kini Mr. Ko. Una, ni Mr. Ko kitawan respeto na. Kita mo? Imiso na nga eh. Nadlaw mo ka din nga binastos na kan, sinansing na ka, ginondawayan na ka. Haan nga rin eh.
Amunak nga respetaran. Good. Anak, mamano ti kasto yung oportunidad. Si kamit lat nagkuna, nga inobserbaran na kangay muna. Saan ka di? Nga si kamit lat ko na nga siyak ti sapsapulan na nga klase ti babae. Natibker, palaban, adayo iti sulisog. Amo, nasidag ka ti sulisog, makaramid ka ti basol na di mo mapupuutan. Anya ti amom, baka ti sapsapulin ni Mr. Chua, kada tay, saan nga naagom iti kwarta? Nga, ayatem iso na saan nga gapo tabak na. Kadakadikas tatik nga karakter ko nanan. Ikit na dila, ganun pa nagtrabaho ang restobar. Kasi kami nagko na nga kada kayo nga kabarbaro nga inem, si kalaingan ti saampay nga. Saan to? Nga nasulisog, saampay nga nairwar. Kasla ka ng kayem mo. Nga nangayab kang ka sa syudad. Oh, ayan na ita. Ay, napinas ka nung matibiyag na, hangka di. Diyak lamo. Saan ka pala sigurado? Sige. Hamat ka din nga gumangganat ni Mr. Chua. Di orayan na, nga maalukoy na trik na. Ngayon ta kayo kit naalukoy na, sabali ka niya. No kayat mo talaga. Ngayon saan, awan ti barami. No manen umaynak pasyaren manong name ni Mr. Chua ditoy restobar. Umay ti aldaw, unsaan, umay ti rabii, itebul na. Ngayon maging ganalaeng iti panagsasarita mi, kit aging kakunana. Nagatangin ti daga. Na-transparent, nagan ni tatang mo. Ito no umay nga lawas, mangrugin to ti panaka-aramin ti balay. Ti balay ta kumamateramidan ta, imaddan balay ko. Balay ta. Ipaserkan to sa jay. Ito na kain ti birthday mo. Ito no lawas na. Ibagak no kaano manong nami. Nuti kahit no pagselebraran. Sigasal nun to'y. Kahit mo, itisakbay, bisperas na kinidibalay nga kang celebrar. Tikaaldawan na, sa dyan ito lugar yun. Malpas doon balay. May gidan doon di pa naka house blessing na. Abay. Silak-lak tatagainap, sir. Amo yun, sir, nakarigri ka tibiyak mi. Lumalaglagip ko no kakit, urek lang makaluwa. Numangang kami, pagpipingitin mi, di masit na sidain. Tayo na pilahay nga, daap-ap ti tiyan mi. Sakam lamabsog na dagpadaya. Ti kaadumi, kanitiman manong adda pagtrabaho ni tatang. Tumulong man ni nanang ang talaga narigat. Haging ka naggraduar ti high school. Nagsapol at trabaho. At doon nagtatrabaho ngayon, nagbalinak pa nga tagabo, sirkanak mo na di amok na lalaki, yung jack na yan. Basta, ato na kita mang sulsulisog kanyak ng jack payat, apulos. Kaya talaga, no di mo kayat, ngayon no kayat mo, kasi lang ito trabaho. Pingata nga, dito tinangisir, simbre ka. Tinawagan nak ni Los, do kayat mo, umay ka dito, sumrek tayo may isang resto bar. No apikit di nga resto bar nga di dagos.
Wapeng hanag nag-sales lady ko wano waitress lang. Diyan. Subsubukin na ka, tibiya. Habi nga nga siya, sir, timayan nyo. Aping hangkay na pang kita'y lugar nga, sure nga nantalos, dagiti babae. Kasano ko masigurado nga nadalos da. Sa di ko matpapanak, dagiti yung mga opisina. Ado dagiti agkras kanya ka, nga empleyado, di mo lang mo. Ngayon, Jack masinunoon no, kasano ti kinatao da. Iso nga dito ti mayat, Cristobal. Indro-commander kanyak ni kayam ko nga Willie, dadiking ko ka Cristobal. Dito ka nga umay, nagsapsapul ka kadagiti na dalos nga babae ko. Katawa ka, daya nga rod ng dalos dita, kay Cristobal, kunak mo na. Imbaga na. Kadagiti empleyada kunana. Ibaga kadakwada, no kayat mo, mapasamak. Ngayon no, di mo kayat, sanda ka apilitin. Di ba kasi kunana? Aman sir, no kayat mo. Iso nga peso. Dito yung pagtrabahuan, di pakakitaam, pakasarakam, tinadalos kunana. Iso nang obserbara. Tinawagan na, kumay ka-obserbaren at inem nga kabarbaro. Nga sure ko, nga kadakwada ti virgin kadakwada. Lalo ti duwa ko na, duwa. Nga 17 years old pa laeng ko na. Takayong karot kinilos. Di ba? Inauna di kita kaduwayo. Huwansa. Nga dagos na lang nga simurot. Ngayon takay kinilos, ti saan? Midiyad na ni mister ko. Speaking of mister ko, di mo pa yung natawagan ni di kaya mo. Sabi ka di sir. Tawagam. Nadama din ang damag kini mister ko eh. Tinawagak. Unattended. Sir, unattended. Gura ka tatawagan ni mister ko. I-speaker ko ito ng magig mo. Hello? Makena? Amigo? Friend? Ang message ko Siya kang peso. Kumusta kayo kinilos? Makena? Ada ka dito kaya? Ada ka dito China? Ano? Ada ka dito China? Ada ka dito China? Ano ka dito Pilipinas? Makina. Kit nilos nga nun? Iso, tinabalot nilos. Ano? Ada iso na babalodan nilos. Iso na, natiliw polis. Hindi na loktalan da, illegal. Pag nag-declot ko, kada iti tatao. Tarantado ka nga talaga. Inramramang pa dyan basol na. My God, ano matkwalta na ito ko kay Kuala, Sige. Lim-lim nga mga nagkadagitilintek, ha? Oray sa dinyo, papanam, mister ko. No, talagang natangkan ti lindag dimi dito Pilipinas. Talagang mabalod ka. Nagdanagak. Kahit yung asawan sa. Inuamok lang ko mairingan. Si Moro tenilos kini mister ko. Daw matyan po iding ako. Naigawit mo. Ngayon, sa mong siguro maigawit at talagang nasulisog-iso na. At ay din alleged nga tinegosyo ni Mr. Ko nga kirkirkrot kat illegal. Sabi nga ti baga ka nakiti polis sakbay di abing nga nairamraman di kayem ko. Saan kami ba't nga sure? Ngayon na itik-tik mi. Masusurubelan siguro. Naging ka na pataknikan. Kat iji opisina na,
Nilustad na jay, hindi sa tinilidan. Sir, tulungan ta jagayam ko. Please. Sige. Agdaob kang tumbigan. Tuntunan ta, no, sa dinunta kay baludan. Kasta nga ron tinaramid mi, manong nimi, kat kasto hindi pa naging inarakop kami nga gayam. Sunya, tulungan na tayem. Iso nga kinantuak ni Mr. Chua. Ano may nakatulungan. Sorry basol ko. Nawan basol mo. Di ba impasak kang ka? Impasam man kanya. Ngim kinayat ko. Nudyak ko makinayat. Awang ko manti kasuita. No kayat mo talaga. Sir. Sir, friend. Kasi nang matulungan ta ni Los. No matiliw di mister ko. May babawi ti kaso. Napapaklain. Gapog ang taod ni mister ko. Biso tagikaro. Sir, diyan ka mo. Wala talaga nga di mo. Yung daw dawat yun. Nga ag-surrender no, sumuko ni mister ko. Ngayon sa ag-surrender kas pagarikan, patsik na dahil. Agpalabas lang sa bagmanong aldaw dahil dyan. Sublin tumid lang dito Pilipinas. Ado di kita negosyo na ito yung sana mabaling ang panawan. Baka agbalbali ito tunagan na, malasin tumidlat ta. O, pero kasta nga tao, sir. Talaga. Nung muna ito manginapanaman da. Baglagi din ta Filipino-Chinese. And daddy father ko, kaya talaga nga pure chick. Saan? Ori mat sa din, no? Ori mat sa din. Ori ito Pilipinas. Adot, loko-loko. O. Ori sa din, no? Ori sa din, no? Adalat ta ulig. Ori sa din, no? Adalat ta naloko. Ori sa din, no? Adalat tama di kita nakadaldalos. Nakaskeng ka. Patsenda ko mga rod, nga nagkapu kay Tres Tobar, kat nadalos ka. No saan nga mapanagnikan. Nagasgast ka nga amang imsyak. Sonia. Da kayon? Da kaminton. Dandanik maaluko yung natagayan mo. Sir. Los, awang pagdanagan. Agkararaktagan na po Diyos. Haya? Di apo Diyos ti kamangan tayo. Tilayang pakasolusyon ang ti problema, numatiliw o sumuko ng mister ko. Kat kalpasan laing manunay ti makalawas, nagdinamagan nga natiliwdan ni mister ko. Iti palang airport, manunay mi tagsubli, o man nagsabalit langanan, o may nagsabalit naganan, yung talaga nga nalaing digiti ng tiliw ken ko. Kat sagmay manong naming nga dimteng ti birthday ko, nawayawayaan in Lilos, may sa iso ng imatandar, hindi maselebaren ti birthday ko, bisperas ti birthday ko, iti mismo nga balay ni Efren. Efren ko na akong manong, tayo data nga rabi inaklon kon ti panagayat mo. Kasto ni taragsak na. Meps, bakayat mo nga umiyanak, umiyan ka. Ngem no kayat mo, ngagkaidata, kadaitan. Ngem no sampay, ikasar ka pa yung muna. Takayat ko, nga talaga nga nadalos ka, nga idarat ko iti altar. Saan pa nga mabalin? Abay, ubihingag pa eh. Oy, wan gaya man niya. May sapi nga tawin, sumabalintun. Di agorek pa nga sa bali nga tawin. Kaldawan ti birthday ko, manong name iti mismo nga lugar mi, barangay mi, balay mi, house blessings, manong name ken, panag birthday ko, kat naka-ado ti matenda. May sa mga ibaga nakagasgasat kaso niya. Takinayat mo. Itikas ka ni Mr. Chua. Nasingpet ka na siya ni Mr. Chua, dear friend.
napaniknikak, kabayatan di napaot nagpasit, panagkuyog mi, panagkita mi, pinagsasarita mi. Ijeres to bar nga imay ng kita tikbaling asawa na. Katsyak, tinakita na. Nga saan nga nang itulok, ngagbalinak na narugin. Kapot na nalabanak, tisuliso. Dito tigayim ko, no saan ko mga isuna, ang balin nga siyak ko ma. Yung sa nga bali, nawaya-wayaanin. Kahit, kayem, no gasawang kam doon kina friend, si kanto talak nga, may sakada kita ang manage, kada kita negosyo mi. Ngem, dangim na. Apoy dangim na. Nagbasa tapay lang muna. Hampir nga naladaw tap nagbasa ta. So ang pangalak nga riti pagbasa. Di trabaho ka. Di negosyo mi. Dahil pang mo tagbasa. Irapin ta tagbasa. Tagkuyog tanto mapandiskwela. Noan niya timbagami kinilus manong nimi. Noan niya ti kayat mi. No kayat mo. Isutin pa ay nahapon Diyos kada kami. Wan. Iti sumarunong atawan, nag-enrollak, nag-enrollment ni Los, nga nagbalin nga empleyada, iti may sakada kiti negosyo. Dito kami nga nagkasar, kini Efren. Kalpasan deta dito ko insagot, itisnal sa limat-matak, nga dayaw. Kunak kang kuana, hangka gumanot nga madanti anak, tagbasak pa imanugot nagtanong. Alisto nga naglabas ti panawen, nalpas mi tupat nga tawen na kursumi, business management kinilus. Then nagtutuloy manong nemi, nga nagbalin nga empleyada mi ni Luz, nga iso iti may sa karigiti kaduami, adda iti babayan mi. Supervisor iso naman ng nemi, ang kitkita, karigin na tumado mga sangat inegosyo mi, iti asawa nga ni Efren. Iti mabaling minta aganak. Diyan. Nagsasaruno ti talong anak manong nemi. Nga, guwapo kendua nga napipintas sa babae. At naman tan asawa ni Luz, manong nemi ka naragsak na. Dagadi kakapsat ko manong nemi kapata interesado da. Tinulungak ida. Tinulungan mi ida kin ni Efren. Kat inem, dagiti kakapsat ko, nga nakapaggraduar met lahing manong nemi. Natatang kininanang, nga nagendag itrapin na sa balay, inagkan mi ida iti yapunan da nga nagnegosyo. Kada da negosyo da ita nga panganan, iti sentro ti ilin. Da ito'y, ti pagkasalita. Kaya thank you manong nemi ti panangornos mo, kalpasan nga nag-insend kang kati di detalyan na iti cellphone mo, ti messenger mo. Kaya thank you tilaing mo nga nang ibasa kit sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwakan na pagsarimingan ti bihag. No kayat mo, mapasama, ngam no saan ka mapilit. No kayat mo tagaramit ti sanga na siya at talaga mapasama, ngam no, di mo kayat, ha? No kayat mo aliklikan, maramit mo. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Sonia.